ang kawawang Mitsubishi Lancer na automatic nito, Chris. Bigyan ko lang kayo ng konti ko para natin tutulungan o kaya may sasaayos tong aircon nito. Automatic siya mga kalamig. Ang issue nito daw ay maingay yung compressor, black oil na, kailangan palitan ng compressor. Tapos yung condenser, eto na, naibaba na namin. Try nating linisan kung kakayanin pa. Pagka ito yung nalinisan natin at napaputi naman natin ang labas ng chemicals at nilalagay natin, subukan natin na mga kaya paputiin para hindi na magpalit si ma'am ng condenser. Ayan o, iubos na natin itong sumpo na to. Tapos ibabad muna natin ng mga ilang minuto, kahit mga 5 minutes to 10 minutes, okay na yan. Pagka kayo maglalagay ng 141 na chemicals dito sa maliit na tubo, para kung meron mang kaya niyang itulak pabalik, kasi ang pasok ng freon galing doon sa malaking butas, discharge, so punta rin sa maliit na butas. Ito, pabalik, tutulak natin pabalik yung chemicals na nilagay natin. Yun, lumabas na lako yung talaga. Bula na. Ayan, babae na natin. Kulay ito, labas mo. Kulay itim talaga. Tulog. Babad muna natin yan. Ano kayo mamaya? Ito naman yung compressor niya, mid-ear. Ang oil maingay. Ang bomba niya kanina ay nasa 100 na mahigit. Dapat pagka binuhay mo yung aircon, ang bomba niya mga 40, 30, 50, okay pa eh. Tapos dapat hindi pa itiman langis. Ito may itiman langis eh. Tapos pag binuhay mo ang ingay. Ito naman yung evaporator niya, fabricated 94 model. Itong fabricated, okay naman din siya. Mas matibay pa nga ito sa serpentine at saka sa laminated. Kaya lang medyo late ko lumamig, pero sa tibay at tibay mas maganda tong ganito. Ayan, tanggalin natin yung expansion valve. Tingnan natin kung hindi naman marado, wag natin palitan, linisin na lang natin. Tapos lagyan din natin ng chemicals dito sa dalawa na to. Babaran din natin yung condenser, ilalabas niya yung yung itim ng condenser. Grabe, putik. Magre-react pa yung chemicals. Ito ganun din gagawin natin, lalagyan din natin ng chemicals sa loob. Tanggalin ko lang muna yung expansion valve. Ito naman yung evaporator mga kalamig. Lagyan din natin ng chemicals. Kasi black oil siya. Ito naman kabilaan, papunta naman expansion valve yun. Yun. Oops. Sakit ang hapdi. Okay, ubusin mo na yan. Ayun na, ano.
Okay, lagyan mo na panlikis dito para ma-plasing mo na dito sa kabila. Ay, nasapon. Sige, sige. Ayun, update ko na lang kayo mamaya ulit mga kalamin. Itong expansion valve. Kung nga namang, ayun oh. May itim lang siya pero hindi naman siya barado. Gawin natin dito para hindi magpalit si ma'am ng expansion valve. Lagyan natin ng chemicals dito. Pag itong chemicals na nilagay natin dito ay lumabas dito, ibig sabihin okay pa tong valve na to. Hindi natin kailangan palitan kasi wala naman tong nagbabara o kaya silica gel sa loob na pwedeng magbara. Pwedeng hanginan to, linisan na lang para hindi na magasusan pa. Sasali na mula sa kabila. Yun, lumabas na. Ibig sabihin walang bara. Pero kung may pera naman kayong extra para sure ball, paltan mo na. Ayan, ito na yung bago natin compressor. Presa? Oo. Bakit yan? Kantado nga, kabigyan. Ayan, dagdag na compressor para sure ball. Sure ball, draw ball. Castrol yan, mga Castrol yan, kaya malagayin yan, no? Shout out kay Grace. Grace na bayo Grace. Isa pa. Oh, shout out kay ano, kay Tuging Lamig. Blasting ng opa. Lagyan yung chemical, friend. Grabe. Sobrang langis. Grabe, oh. Ano yan? Grabe. Oh. Ano pa sa saktunos niya? Wow! The oil is black! Hindi tayo na. Wag kayang yung bagong ano, yung lumang ganyan lang gamitin mo baka masira. Okay, dito ko na magsali, no? Di ba pwede dito? Ayan, no? So, dito na para yung diretso. Oo, dyan. Tuloy natin doon. Yung salina ng chemicals para matanggal yung langis. We put chemicals to make the oil out. Noton. Mali, sino? Okay na. Ito mo na itulak. Mga magpakibito. Basta, tutuloy nga rin. Bandahan lang, ha? Lasing tayo ng host, mga kami. Slow down. Hindi kaya ito masumamba yung goma yan? Okay. Padala. Padala. Kaya kita ka lang. Filter niya. Pinalta na rin natin kasi sobrang dumi na, sobrang itim. Ang importante pagka magpapayon, black oil na black oil talaga. Ito natin yung filter.
Original pa thermostat? Original, no? A few moments later. Yun! Gabsa na tayo mga kalamig. Ayan, sobrang lamig na. Black oil kanina, puti na. Automatic. Tay! Dati nga naman yung filaripan. Dire-diretso yung filaripan, no? Dire-diretso? Okay na, mandar na. Ayun na, wala eh. Ayan, kulay puti oh. Ha? Magkano ba nga yan? Kulay puti na yung langis, mga kalamig. Okay na. Pasok ng Brion. Yun oh. Kanina yung reading niya, dito, 100. Ngayon, 30. 30 to 40. Ang high side niya, magdo 200. 180. Mga labig niya, ayan. Mahal lang iya. Tubig na. Ayan, ma'am. Sana okay na sa inyo to. Shout out, Doc Chris. Hindi sa loob kung anong lamig. Wow, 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 iwat. Lamig, number 1 pa lang, ang lakas ng hangin. Kaya lang itong belt ni ma'am, puro mga nakahiga na. Itong kailangan paltan. Ano na tayo magagawa dito ng remedyo. Pero at least ngayon, lumalamig na lang maganda. Yung thermostat na original, nagana pa oh. May low. Tapos yung thermostat dito gumagana. Yun. Function pa naman lahat. Sim bend okay pa rin. Wow, lamig. Yan. Kinakabit na lang. Mapinis na. Kunti na lang, okay na. Yan.